Ayan mga Lamonites. So, good morning. Gustong matuto kung paano gumawa ng avocado ice cream is stay tuned po tayo. No? Patuloy tayong panoorin nyo itong video nito hanggang matapos para po ay pwede nyo itong gawing negosyo. Yan po. So yung avocado natin, ito yung puno natin. Ipakita ko sa inyo ha. Ang puno natin, ito yung puno natin. Itor muna kayo. Itutur ko muna kayo sa puno natin. Ayan. So ngayon mag-harvest tayo. So ang avocado na ito is maraming bunga at hindi sila sabay. Magkagandahan naman ito, hindi sabay. So yung ginagawa namin ito is kinukuha lang yung mga bunga na mga may hinog na at saka mayroong mga gulang kung sa Bisaya pa na pwede i-harvest na. Yan. Panoorin nyo yung pagkukuha natin ng mga bunga yan kung kukunin natin sa taas. Ay! Ito apa? Ito na po mga Lamonites ay na-harvest natin para sa ating ice cream. Ayan. Samahan nyo ako. Gawin na natin. Ayan mga Lamonites, so simulan natin ang paggawa ng ating avocado ice cream. So ito yung avocado natin. Ito. So ito isang kilo at kalahati at 2 condensed milk. Depende sa inyo kung anong klaseng gatas ang inyong gamitin, yung condense. At ito naman 2 cream natin. Dalawang pack. Yan. So ngayon, ang gagawin natin is yung naka-chill natin na cream is i-mix muna natin para mas maganda. So mamaya na yung avocado. So lipat natin sandali. Lamonites, ang next natin gagawin is i-blend natin yung avocado para mas madali. Manual, mahirap. 1.5 kilo natin avocado. I-mix natin, ilagay natin yung avocado na blend natin sa creamy natin. Direct lang talaga paggawa ng ice cream. At itong condensed milk.
na. Ilipat na natin ito para ilagay natin sa freezer. Anak ko, sobrang excited kumain. The next day. Ito na po yung avocado ice cream natin. So, nilagay namin sa freezer for one night. So, tingnan natin para masimulan natin yung pagkain natin ito. Sarap ito. Ayan, ito na. So, medyo matigas. Kailangan natin lang dito. Anong tawag ng pang tanggal ang ice cream. Yung scoop niya. Sarap. Sarap talaga. Ice cream, ice cream. Balitin sa ice cream sa freezer yung isa para kasi hindi ito maubos. Sarap. Ang ganda nito mga Lamonites kasi ito ay preskong avocado, hindi ito ordinaryo avocado, hindi flavor. Sarap talaga. Pwede ito pang negosyo. Mga Lamonites kasi ito ay isang 1.5 kilo na avocado at 2 can na condense at saka 2 pack sa cream. Yan lang. Mas importante yung proseso. Panoorin ninyo. At sa lahat ng mga subscriber namin dyan, malapit po tayo mag 1,000 subscriber. Maraming salamat po. Thank you po. Sarap.